hapot naan. Ngunyan, uya ang hapot. Ang mga helang kangatay arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tangading magmangatay kay puan po nasabayan ng proteksyong Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po sa salud as in protection kan atay. Iyan po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Leverade. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man ora, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay. Ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na para sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule mababakal sa mga butika nationwide. Ano, matataram ko ta dyan, mabakal sa mga bituka. Here we go! Hello! Good morning! Ito po ang lalaking hindi inuumaga, Henry M. Hanggang po kitang alas 9 din pagkaaga, dahil pong personalan, kita po mga tugang tagahapot na. Mga kahapotan, kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdaan. Mga kasimbagan ng katuyuhan, ang sarong issue malinawan, asin ang sarong problema, masolusyonan. Iyan po mga tugang anhapot sa didi po sa DCGB. Ngunyan pong aldaw nin Martes, fit sa 11 na po kan Nobyembre. Good morning po sa Indogabos. Kasabay niya to si Juna Pulis sa Technical Department sa Newsroom. Kasabay po dyan si Jenny, asin si Nicolan Gloriani. Seringman, mga tugang sa luwas, Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, mga tugang sa report, hali po dyan sa luwas. Happy birthday po kay Ate Ludi Verdejo. Yan ha. Ate Ludi, happy 60th birthday. Bata kaso banggi, may missed call sa ko si Ate Ludi. Duang bagay siya nasa isip ko, Jen. Pwedeng si Ate Ludi mahapot tungkol sa kuryente o maimbitar sa birthday niya. Ano, Ate Ludi? Ate Ludi, good morning tabi sa imo. Happy birthday. At saka good morning kay Kuya Mon. Dua talaga naisip ko sa banggi. Ako nga, nagkaturong-turos ka sa banggi. Na medyo di pa ako naulian. Kaya minauli akong atab. May missed call si Ate Ludi Verdejo. Kanya ako, duwang bagay ang nasa isip ko. Pwedeng maimbitar din sa birthday niya o mahapot kang kuryente. Lunch ko niyan, Jenny? Sa harong ninda? Talaga? Isang imbitado? Kita gabos? Really? Mahad ba doon ka? Garo, di ka man makahali. Ate Lodi, kung na yung makadyan si Jenny, padara mo na sa natabi. Tabata masurat ini kamar. Ate Lodi, happy birthday po sa mo, ha? Enjoy tabi kan sa... Talaga, Jenny, 60 na si Ate Lodi. Di mo nariparo sa iyan, 60 years old na. Di nariparo sa iyan, 60 years old. Alright, sige. Mga tugang 12 minutos bago tabi magabot ang alas 8 nin aga. Ang kadaklan sa hapot ngunyan, mga tugang ngunyan tabing aldaw. Ang kadaklan po sa mga hapot ngunyan, mga tugang 2. Primero, ang number 1, mga tugang no rin nga tabi masamo magkakakuryente. Yan. Ikatulo, ang pwedeng hapot, tubig. No? Pero ang tubig sa Legazpi, iguana po ki bulos, maray-maray. Ang pinaka-problema, ang nagbagyo o dae, mga tugang may bagyo o dae sa daraga. Pirmi tabi, dahil tubig. Sa bata ng pangyayari. Tabi. Kaya, ang sitwasyon tangon yan, dapat sagat-saga sana. Bata mainit na di June. Naginit na no? Mainit na no? Bata gari maalingahot na ngunyan. Takadakol mga tugang kang kwan kadakol tabi ngunyan kan mga
concern regarding po sa kuryente, kasuhapon, may report si Jomar. May report mga tugang si Jomar, tabi, mga tugang na sa First District, po sa may Tabaco to Malinaw, Tabaco, mga tugang to Malinaw, mga tugang, may kwan, kadakol pa rin ang poste na natumba, kadakol mga tugang kan poste, mga tugang na natumba duman, paray nga ni, so pagkatumbag kang poste yun, paluwas sa tinampo, paluwas sa tinampo, mga tugang, so pagkatumba kang poste. Kaya, passable, mga tugang ang from Tabaco to Malinaw, then from Malinaw to Tiwi. Pero, ayan kaya mga steel na poste baga, minatiko talaga ang kundi doon ng Kamparos. Ikadua, nahiling ko sa mga poste duman, kaya gari haloy-haloy ang kuryente duman makabalik. Nahiling ko mga tugang sa mga poste, tabi, sa inda, mga tugang, kadaklan nakatindog yun o nakalubong sa kabakasan baga, rice field. Ang rice field baga, pag nag-uran, yan, maski anong rarom ka iyan, minakwan yan, minaluya ang pundasyon, dugi, di ba? Dugi, malumoy, mga tugang, kaya paminsan binatagilid, o kung bako man sa magabat, mga tugang kang doon Kamparos, nagigitabi na malumoy ang palibot kan poste. O kamutabi dyan sa Malinaw, tabi, hanggang sa Tiwi, dit sa nang relax-relax ng hata. Deta aram kung no rin ang matatapos tulos kan Aleko na, siyempre, pwede na papatindugon giraray, mga tugang sa poste. O pagkatapos tabi na patindugon ang poste, papalitan yan. Iyo man sana ang pwedeng ayakwan yan. Iyo man sana po ang pwedeng gibuhon yan. Either replacement or suposte, mga tugang papatindugon giraray. Kung dai man po natiko o dai mga tugang na putol suposte darakan doon kan paros. Yo tabi, o kaya may atek sa kudig di siguro nakantabay ini dyan sa DCGB 729 or nakatutok mga tugang sa WGB sa Tabaco City, nagharapot tabi kung sain, kuno rin nga tabi sa mo makabalik ang kuryente. Anyway, ang aram po tabi yan, gari ko na concern na yan, nakaabot naman ang sa kaaraman kan gobernador. And sigurado ko, aram na po kanaliko yan. Gigibuan tabi nin paagi yan na maibalik tulos mga tugang sa mas talong panaling panahon. Kaya lang, siyempre, bako puan, lemang po basta-basta hidalion yan. Tagaro kay puan kang kidakul na tawo, baka lamang igwak ki mga electric cooperative na pwedeng tumabang mga tugang para po sa pagrestorar kang makan mga kan kuryente, lalo na po na pagtrabaho kan mga natumba, asin natiko mga tugang na poste. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Okay, sige. Mga tugang, kasuhapon, kaya gusto kong makahuron ngo niyan sa NFA, gusto ko niya na makahuron sa NFA, tabi ngo niya na aga, dangugunta kung anon sa indang paliwanag, may kinaraman digdi, lagunat, haganapon ko sa kudigo ko, manipa siguro kita. Kasuhapon, gano'n, John, nag-iinit ang aircon, John. Hindi ka tabi ni John, hindi ko aram kung mainit ang pamatik ko. Kaya lang ayan, baka lang, ayan, baka yun na. Hindi ko aram kung nag-iinit ang pamatik ko, nag-iinit ang announces boat. Mainit, mainit ali. 16 baga, yun na kayo. Magusog na po sa mo kuhan. Okay. Okay. Ano nga sa istoryata? Pipadumanan ko sa NFA, ngunyan tabing aldaw. May pipahapot po sa Indo
mga busing, si Mayor Saison, Mayor MacGregor, Attorney Mayor Saison, mga tugang kan Pulanggi Albay. Ay, sorry. Kan Uwas ba? Libon. MacGregor Saison, Attorney Saison, Mayor Saison. May nagkaperang punto siya na gusto mga tugang na linawon. Okay na, John? Nag-init na. Maglipot taong pamati ta? Yeah, okay. Okay. Alright. Now, arog kay ni may punto man si Mayor Saison. Unang sarong punto ha. Hapot ko tabi sa NFA mamaya init. Madyan si Joshua ha, mga busing. Madyan tabi si Joshua, mga busing ha, sa NFA. Primero, yaon mga tugang sa Libon, ang pinakadakula na warehouse, saro sa mga dakulang warehouse kan NFA. Nagpundo sa pagbakal kan iso NFA ki Paroy, talay ang bugtakan. That was according to the statement of Mayor Saison. Pinundo yun sa pagbakal ki Paroy, tadeng istakan. Deng bugtakan. Now. Ngunyan, only an irony. So mga bagas na kinakaipuhan para sa 3rd District, kan Albay, nagpahanap si Mayor Saison Kibagas. Di man yung kinua sa warehouse sa Libon, pigkukuas so mga bagas sa NFA tabako. Ihaputa ini. Di ko sabi kung paano ang warehouse dyan sa Libon, natama ko aka pa sa tabako na sa mga taga 3rd District, harayo ang pagkuha ki Paroy o kibagas, mga tugang sa tabako. Di ba? Baka kung nataaram ko naka-stack tabay dyan sa sa Libon warehouse, baka puro Paroy, dahil na Molino. Baka dyan, may posibilidad na arog kaya. Pero kung dapat nga sabi ni Mayor Saison, adalan kan NFA ang strategy. Arog ka na may kalamidad, imagine halik kang Libon uwas, makuha ka sa tabako, magi ka mga tugang sa bluyon. Alas 2 daan maga, alas 3 maaga, marawat ang panahon na, nagkukura ang bagas, nagkukura ki, may nakapila para pagkuha ki bagas. Yan ang primerong hapot na gusto tatabi, mga tugang nadarahon tabi, dyan sa National Food Authority. Yan. Magkatakin iyan, ha? Magkatakudan iyan, mga tugang na concern sa National Food Authority. Di ba? Yan. Okay, yung tabi ang gusto tang ihapot later lang, ha? Alas 8 ata, mga busing sa NFA, di magadit. Kukuan may an sa indong lado. Pigpresentar ko lang muna sa issue, oras mga tugang na dyan si Joshua, aram na kan para antabay ta. Kung ano ihapot mga tugang sa National Food Authority. Ang hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Okay, tabi. Very good. Alas 8 na ninaga. Ang mga baretang yan, hadod po sa endok. Okay na sa labor aid ko dyan, ano? Okay na ang labor aid ko? Alat ko nang sabi ni John, madali lang yata. Day kaya. Day kaya. Ang mga baretang yan, hatod sa endok, kan mga minasunod. Mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May 1+ na kalidad. Mag 1+, mag 1+.
Kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353
917-4407. Or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, o halak talato nindo tabi ta may follow up pala si Angel sa Aleco ta pigchat niya si Ange regarding tabi sa kuryente mga tugang sa Satuya tabi na palibot. Okay. Bueno, 5 minutos makalipas ang alas 8 nin aga. Didi po mga tugang sa programa. Ngunyan, sa lado tabi kang probinsya Canalbay, nagkakaigwa mga tugang ngunyan ki damage assessment pa sa sitwasyon tabi kang danyos mga tugang sa Satuya tabi na kapalibutan. Basta nata pasususog yan kung kumusta mga tugang ang report hali sa mga munisipyo, pasisiring po sa sa APSEMO. Pig-text ko na si Director Yukot kana sa Office of the Civil Defense, baka makahuron tango niyan tabing aga ha. Manong Rick? Manong Ay, good morning. Morning. Nasa meeting ka? Apo. Nasa flag ceremony. Sige. Sinapay sila. Okay lang. Tapos na? Tapos ang karantahan? Okay. Manong Rick, kumusta po ako? Kumusta ang ang report sa imo regarding sa damage situation tabi o damage assessment sa probinsya Canalbay? Kung igwaman? Actually, Manong Henry, kapot-kapot ko sa papel sa consolidation kayo ni ma-meeting kami ngunya na alas 9 after kaning after kaning flag ceremony. Yan ang magiging agenda kang PDRRMC. Tanganing ma-consolidate po ini ang gabos na ang nasampangan ko lang dito agriculture report. So ibayaon pa sa kanya-kanyang mga department. Ayon. At yan ko pa tabi mailing ito gabos Manong Henry. Pero ano ang focus? Gari kadaklan sa damage agriculture ano? Iyo tabi dakula ang damage sa agriculture lalo na duman sa third first district. Maray sa first district na nakaani na silang inot. Ang third district aanihon pa lang. Ay nako. Kaya dakula duman sa third ang aanihon na destroso tabi na lantopan kang tubig. Nadiskwelo Okay. Anyway, diyan lang to ma-consolidate pa lang kamo. Apo, ma-meeting kami ng alas 9. Tanganing ma-consolidate ini gabos sabi siya. Yan, kita. Padyanong ko sa Karen. Iya, tabi man ang So sa kuryente tabi Manong Rick, may report sa mo? Kumusta? I mean,
damage sa mga poste? Nagpapaabot sa inyo, report ka? May parte na kang tertiary distrito na napailawan na po. Parte kang Ligaw, parte kang Ginubatan. And then, ang medyo madugo-dugo pa itong first district, sabi, lakol-lakol na poste ang ano. Lakol ito Opo. Within the day po, may dagdag na naman yan na mapailawan, sabi si Aleco. Mag-monitor po sinda duman sa tigpo-post baga kang Aleco so Facebook page kang Aleco. Ito po ang accurate na kwan na papailawan mo na may ilaw na. Okay. Very good, Manong Rick. Tatad ba, kipag-ugnayan lang kami sa pagka-meeting ninyo, ha? Sa damage consolidation. Alright, thank you. Thank you. Alright. Alright. Yan tabi, mga tugang, aramon ta. Kundi may 9 o'clock pala na meeting. Duman sa meeting, duman tabi magkaigwa ki consolidation, mga tugang kang report, may kinaraman po dyan sa, may kinaraman tabi dyan sa sitwasyon, mga tugang kang uminaging bagyo, dito po sa bilog na probinsya kan Albay. Pag-text ko man si Director Yokot kang OCD, baka lamang makauron tango niya na agad, aramon taman ang sitwasyon, mga tugang sa Office of the Civil Defense. Importante kaya yan na sitwasyon, mga tugang sa enda po na mga areas na nasasakupan, lifted naman ngunyan. So, ano nga nang apod ka yan? So, biyahe, di ba? Good morning, Director Yokot, sir. Henry Maceda po. Yes. Apo. Anong maipaglingkod ko? Sir, pwede po kayong ma-interview regarding sa damage assessment po ng OCD sa buong Bicol, kung mayroon na? Negative pa. Kinukulit pa namin yung data. Okay. Opo. Pero sir, anong latest ngayon regarding po sa typhoon operation natin regarding kay Uwan from the OCD? Saka isang injured. Nahulog sa kanyang bubong. Okay. Sir, madali lang po sir. Pwede sir, i-order po kita diretso? Yes. Okay, sige. Opo. Sir, doon muna ako sa casualty, ha? May casualty pong na-report sa inyo sa Office of the Civil Defense? Hello, Director? Ayun. Nawawala ang signal ni Director Yokot, ha? Sandali. Tawagan ulit natin ang Regional Director. Gamay igwa kung nadagong na casualty. Nahulog na sa hali sa bubong. Nahulog na hali sa bubunga. Ang nagpakasabot ko sa iya, madali lang hanggang kaya ngunyan, bako pa masyadong malinaw ang signal kan mga cellphone. I mean, ang mga yan. Ay, nako. Tama so pagkadagog mo, Jerome, may nagadan, nahulog nga niya, hali sa bubong. Di ba? Ilingon daw, i-clarify ito kay Director Claudio Yokot ng Office of the Civil Defense. Ito na, nag-ring na. Apo. Mahina ang signal. Oo nga, sir. Sir, okay. Mahina signal ko rito. Okay lang po, sir. Balikan ko pong sinabi mo regarding po sa casualty sa Baguio, sir, sa buong Bicol region. Pakiulit po ng sinabi kanina. Yes, sa buong Bicol, sa pananalasa ni Tropical Cyclone Uwan, meron tayong dalawang casualty. Yung isa, nalunod doon sa Catanduanes. Yung isa naman injured, nalaglag sa bubong niya. So, isang injured, isang patay, sir, na nalunod, tama? Yes, sa Catanduanes lahat yan. Yan, okay. Yung sa Catanduanes po, sir, saan parte yon ng Catanduanes nalunod yung biktima? Biga. Oo. Yes. Saan, sir, nalunod sa dagat o ano po? Anong kwento ng pagkakalunod niya? Ang kwento kasi dumating sa amin, yung 48-year-old male, yung patay. Opo. Nasa evacuation center yan. Okay. Ngayon, nagkaroon ng lal. Kumbaga is, nawala yung bagyo. Oo. Ang akala niya, tapos na, umuwi nako. siya. Nako. Umuwi. Oo. Kasi tiningnan niya yung kanyang mga hayop. Oo. Along the way, na siya ng malakas na tubig. Oo. Ay nalunod siya.
Grabe ano. Yes, Hindi- yes, oo. Oo. Ngayon, after ng naglal ng isa hanggang 2 oras, Oo. bumalik yung bagyo. Siyempre. Ayun na, nalunod na siya. Oo. Ibig sabihin, sir, dumaan sa kanila yung parte ng Eye of the Typhoon ng gabing yon. Siguro. Kaya naglal. So, na-recover na ho, sir, ang bangkay nito? Itong patay na to, na 48 years old? Ano yon? Na-recover na ho yung bangkay niya? Na-recover po? Yes, oh. Grabe, ano? Yung nahulog ho, sir, mula sa bubong ng bahay niya. Kumusta ang sitwasyon nito? Ano yan ang ano sa amin, report sa amin is, inakyat na yung bubong niya kasi lalagyan niya, kinukumpuli niya, lagyan niya ng pabigat. Ay, Nung nako. paparating pa lang si Bagyo, Oo. nalaglag. Ay, nako. So, injured siya ngayon? Injured siya. I see. Okay. Lahat to yun, sir, sa Catanduanes, ano? Katanduan is lahat yan, Opo. Kumusta pang ulat sa Camsur at saka Cam Norte, sir? Yung ganun din marami flooded area, 100, I think 100, nandito sa ano ko briefing ko. I think 138 briefings. Tapos maraming storm surges sa may Garcitulina. At iba pang lugar sa yung northeast ng Opo. storm surges na natin. Ayun. Tapos Oo. may storm surges din. Mhm. Storm surges din sa Catanduanes. Yeah, opo. Kasi number 5 yan, Director, eh. Yung Catanduanes to itong baybayin ng Camsur at sa Cam Norte, ano? Malakas talaga ang Pati kanya. Norte, may mga storm surges din doon. Oo. Doon sa may area ng Bagasbas. Kasi ano yun nakaharap sa Pacific Ocean. Tama. So until now po, RD, may mga evacuees pa tayo sa mga evacuation centers po sa ibang areas ng Bicol? Yes, meron. Ito, bakahin ko lang ang total affected barangays Bicol-wide is 1,754. Yes, go ahead please. Ang total population affected ito 228,097 families or 822,355 individuals. Opo. Yun namang inoccupied sa kasagsagan ng bagyo, ang inoccupy na evacuation center ay umabot ng 6,769 evacuation centers. At yung mga nasa loob ng evacuation center na binibigyan or sinisilbihan ng DSWD ay 100,050 families or 361,033 individuals. Yung nasa outside of evacuation center na binibigyan or sinisilbihan din ng DSWD with family food packs. Opo. Ay 55,239 families or 184,560 individuals. Ayun. Yeah, yun po yung ating kalagayan sa ating evacuation. Opo. Sa ngayon, nag-umpisa lang silang, wala akong data kung ilan na lang ang natirang mga evacuation center na meron pang evacuees na naroon. Opo. Moving figure kasi ito. Opo. Sir RD, Yukot, may damage ho kayo sa per province o buong Bicol region regarding po sa totally and partially damaged houses? Yan ang aming kinukuha ngayon kasi wala pa kaming data. Kinukulate pa namin ang data kasi wala kami. Opo. Hopefully within the day or tomorrow ay meron na kaming data. Ang alam ko, nagrabihan talaga ang Catanduanes. Marami talaga sirang bahay. Camarines Sur, meron ding mga sirang bahay. Camarines Norte, meron ding may mga sirang bahay din. Yung mga mga electric post doon nagbabagsakan eh. Correct. Oo. Sa ngayon, yung electricity natin na hindi pa restored, ang meron lang electricity, some parts of Legazpi, hindi buong Legazpi, mga parte lang sa Legazpi, at saka parts of Daraga. Yung District 1 at saka District parts ng District 2 at saka buong District 3 ay wala pang kuryente. Opo. Ang Albay. Iya. Ng Albayan.
Yun po. Okay. Are di yung damage po pag may kinalaman sa infrastructures, mayroon ba na bang na-report po sa inyo? Wala For din, example, wala wala, din kami. wala din ano? Oo. Infra and agriculture, wala pa kaming data. Inano pa namin. Kinukolekta pa namin yung mga reports from the ground. I see. Wala sa ngayon, wala tayong data na available. Yeah, oo. Yun nga no. Pero sir, as of now, di ba, restored na lahat yung transportation natin sa dagat? Yes, Kasi wala tayong yes, typhoon signal. restored na. Yes, restored na. Oo. Pati yung land transportation, restored na rin. Oo. Ayun, very good. Wala, ibig sabihin, sir, tama ba? Lahat na passable na roads natin sa Bicol, particularly yung mga provincial and, ang tawag dyan, mga national highways po? Yes, yung last na hindi madaanan ay yung highway ng Ranay portion at saka sentro ng Labua. Ngunit na i-restore na ito Opo. as of 11 a.m. kahapon. Ayun, yun. Oho, okay. Yes, oo. Oo. So, ibig sabihin, no, yung mga Yes, sir. national Yes, sir. national highways Pero natin. sir, sa media, sir. Opo. Yeah. Yung national Yes, sir. may tawag sa iyo, sir. May conference, nag-attend isa ko ng conference. Okay. Sige, sir, okay lang po? Okay lang o Yeah. conference ka na muna? Okay lang po? Tikinig kasi ako ng conference. Okay. Sige po, sir. Magtatawag ulit kami for other details po, ha, sir? Maraming salamat, Yes, Director. tawag lang. Yes. Apo. Tawag lang. Thank you po. Okay. Thank you. Thank you Okay, so much. okay. Thank you. Sige, Bye-bye. sige, okay. Bye-bye. Ingat po. Bye-bye. Alright. Mga tugang Regional Director Claudio Yukot ng Office of the Civil Defense. So may casualty pala. Yusog sa may deko na pagkaro kaya kan respetado taan mga meeting ninda. Importante yan na magkakaigwas in the mga exit conference o ano man ang term kan damage assessment report. May kinaraman po sa sitwasyon kan sa tuya tabi na probinsya as in Bicol durante pa kan uminaging bagyo. Okay? Sabi ni Director Yukot, gusto ko lang uliton na may sarong nagadan tabi na reported sa inda sa Catanduanes. So nagadan ang istorya po ni Director Yukot, mga tugang, gusto sabihin, dumanda sa may Viga June, nagkaigwa kilal period. Gusto sabihin, pagkatapos na kusoon kan bagyo, nagpundo. Ibig sabihin, pag kinukusok ka kang bagyo, nagpundo ka, yun sa sa sentro kan bagyo. Di ba? Tapos sabi pa kang pag-asa, sumatakan bagyo, nagsagid lang, suminagid, duman mga tugang sa may Pandan. Yan na, Viga, duman sa ibong facing Pacific Ocean, suminagid duman yun. Pagsagid duman, yung ito sunariparokan mga tao na nagpundo sa ang pagguna, mga tugang, bagyo, tapos na, yan pigaparataram tabaga. Kay pon gayod ki dagdag mga tugang na edukasyon, di ba? Sa tuya na mga palibot. Sa tuya tabi na palibot, kay puha na maidukaran. Although gayo na mga radyo, pigaparataram may andig sa istasyon, na oras na minapundo po yan, pagpundo niya, tabi, day po mga tugang magluwas. Tan bagyo, pag iyan po papaharayo na sa tuya, luway-luway iyan na nagluluya ang paros. Pero pag bigla siyang puminundo, kung sabihon, yaon ka sa tahaw kan bagyo. Kaya so nangyari sa Catanduanes, so gilid kan, kan ay, sumina giduman sa Catanduanes. Iyan, kaya natumbok ang pag-asa mga tugang sa indang forecast regarding dyan. Paglalda luminawas so lalaki. Arman priority kan tawo talaga diyon, hanap buhay, makakon baga makayugtuon man. Takon ito mayaman ito, di man ito maluwas, di ba? Di ba? Tang hiniling niya, sumang ataman niyang hayop. Yan mo kung paano ang tao, kitang mga tao na nagpapahalaga sa livelihood mo, buda sa pagkabuhay mo, di ba? Hiniling sumang ataman na hayop, kung paano. Nyamala, ta ito lal period man sa nagpundo man sa nakidiit, oto na, habang yaon siya duman sa pigiling sa hayop, napigataman niya, pumayaros giraray, baha na. Inanod mga tugang sa biktima, kay Rakman. Di ba?
dahilan mga tugang sa iyang pagreparo na sumanga ataman niyang hayop, priniparo niya, tabaka, na diskwedo kan bagyo. O siya lugod so na diskwedo. Kaya, ipangajit ang kalagka ito, na personang ito na kuan. Pero kung analisaron mo, natapigibo niya ito. Dahilan mga, ako para sa kuya, pigibo niya ito, dahilan mga tugang gusto niya na mahiling ang partikan sa iyang pagkabuhay, ang puturo kang pagkabuhay ninda, hiniling sa mga atama niya. Dayton sa iya mga tugang na livelihood, tabi. Di ba? Itong sa iyang livelihood, susug sa istorya, mga tugang kan sa tuya tabi na mga ni Director Claudio Yukot. O ikadua, utuban na saro, bago magtama sa bagyo, nagpapakaray kang harong niya. Pigpaparatungan, etc. Kung pigasikaso, kung ano, tapi yan baga, kami ka ito, kanyaong kami sa bulod. Pigigi mo, pigyusulayan mi yan, sulay, pigyusulayan, pigbuburog kusan, ngani mga tugang na daitabi siya, madarakan, bagyo. O, to pigasikaso niya, mga tugang, suharong niya, naulog. Di ba? Nahulog. Kaya, medyo ingat kita, mga tugang tabi sa mga arog kaya na mga sitwasyon. Pagkahulog, o yun na po ito. Injured. Injured siya. Maringani po dahil siya mga tugang nagadaan. So dahil pa po kiba pang report na casualty, sarong gadaan, sarong injured, tabi mga tugang dumansa, Catanduanes. Pero sabi ni Director Yukot, just to reiterate mga tugang na grabe ang tama kan bagyo, databi, dumansa, Catanduanes. Number 5 kaya sinday, baybayon kang Kamsur and Camarines Norte. DCGB, always number 1, always at your service. Nasa linya mga tugang si Joshua Bino, 8:25 na. Joshua, good morning. Ay naputol si Joshua. Naputol ang signal mga tugang ni Joshua Bino. Hali po dyan sa luwas. Okay. Good morning, Henry. Thank you po. May ilaw na kami. Yan. Okay lang po. Welcome sa may partikan barangay Maoyo. Joshua, good morning. Anong latest? Good morning. Good morning sa mga parangtabay. Madali lang dito ta. Uli nag-abot na si Madam Julie Linaresas na MSAB. Ay, wow. Tambay kaya muna kami depende sa lawas. Kasubagong pagdigdiming inot mga alas 8. Ang sabi ka na bantay, kay puan mo na ngayang appointment, wala pa si regional manager, bati kay naghilang man si spokesperson na yung in charge sa media coordination. Maratanin na pwedeng makaroon tabi BP Henry. Kudi nagaturo-tambay kita sa tigni sa lawas, nagalat-halat man ginari tabi BP Henry. Sakto, pag-apod mo sa kuya, nagbaba naman si Assistant Regional Manager si Madam Julie Ngaresas. Ay, very good. Kaya, tustingon ko gari, tabi, BP Henry, mabalik nila ako taon-taon. Very good. Okay. Di ba makakahurong kita, Joshua, di? Tustingon ko gari kung pwede na. Tasali ka subago, wara pa. Kaya po ang appointment. Bingon niya, nag-abot Di dapat, naki-appointment ka na ko ta. Yun, nag-abot na si Assistant Regional Manager. Pinaara mo na. At tustingon ko gari, BP Henry. Ay, very good. Okay. O di sige, mag-apod ka na lang, ha? Okay? Oh, very good, Joshua. Salamat na maray. Salamat. Tatot, babalikan tan si Joshua Bino. Halay po sa National Food Authority. 8:27 oras po mga tugang sa Pilipinas. Yan, puro nang yan may mga may mga kadipisila na kami ka ito, dinarakulaan mi ka ito ng mga field reporters kami. Pag dumiyan ka sa opisina diyon, ako mo doon katulos. Ngunyan, dakulo na ang mga protocol. Diba? Ikaw nga na opisina kang gobyerno, masurat ka. Kung gusto mag-interview, masurat ka. Kadakol na kan. Kaya, dahilan na duman sa, Freedom of Information Law. Kaya ito, wala man kan mga batas na iyan, mga tugang, kami, diba? Tuktukan mo sa opisina, mapa-interview sa imo. Kung nabo sa imo pa-interview, pag para-radyo mo, dahil mo makauron. Di ba? Sa ibang, baka ni tungkol sa NFA ha, general concerns tabi ni napigataramta. Arog tan tabi sa ibang mga opisina. Budak kayo to, aram mo, kabi kayo to, tuumi ang mga harungkan mga opisina kang regional. Dito man sa arong junior? Regional Director,
mga elected officials. Pero ngunyan iba na kaya taigwa na sinda mga tugang ki mga patakaran, igwa na po sinda ki mga patakaran, mga tugang na pigsusunod an mga ahensya kan gobyerno. Kunahin lugod sa igwa na ki freedom of information, ang publiko baga has the right to know. Kaya kanag dyan, anyway, tabi, bakuman sana, dakulon dyan tabi ng mga ahensya kan gobyerno. Anarog ka na, masurat ka na, bago mo tabi sinda, mga tugang ma-interview. Pero dyan sa NFA, sigurado, makakauron na Diyos wata. Ito si Madam Liena Resas. Maray ito kauron si Madam Liena Resas. Maray ito, bako sinda dyan masyadong maigpit pag-abot tabi sa mga pigasabi na mga protocol. Angel Mostanza, nasa linya. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Angel, good morning. Kami ni Angel. You're my angel from above. La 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 la. That's what you are. Henry M. Igwa akong hapot sa Daraga Water District. No rin sinama supply tubig sa tagas. Nailing mo na. Ata na. Correction, 727, hindi po 627. Ay, sorry po. Nasala sa pagkataram ko. Pero ngunyan, 8:30 na. Oras po, mga tugang sa Pilipinas. Paminsan talaga, nasala ko sa oras. No rin daw tabi magkailaw sa taisan. Gusto ko dyan mag-inom kape. Kasi daan basta ako bagay, ako nagkakape. Pero gusto kong kape, sugari, kuhan? So, brewed. Sisi doon, magdako lamang magkape-kape kaming doa. Bako dyan na de. Maraton baga magkape kang sulo ka, dapat may kahampang kahabang nagkakape, di ba? Sisi doon pwedeng magbulon tiro sa ako, nagdaom ko lamang ngun na magkape-kape lamang kaming doa. Ika, naka-duty ka baga. Sige na makape sa technical. Sa DCGB. Gusto ko yun noon sa mahamuton baga ang parong kang kape. Ano ba? So, habang nag-ulok-ulok ka mong luwa, buda. Nya. Tapos, nagkape-kape ka mong luwa. Habang nag-urong ka mong luwa. Tapos, sukamot mo baga, biglang nagitaas naman sa lamesa. Tapos, nakakaputan mo na sukamot niya. Tapos, kakaputan man sukamot mo. Tapos maghilingan ka mong mata. Sabi, may tawo. Public. Dahil ka Angel, good morning! Di ako, BP, napuputol kang mga imahinasyon. Nag-uurong ka mong dawa, tapos bigla mong kaputa. Pwede pa, bitawan mo ang kamay ko? Nasa publiko tayo, marami nakatingin sa... okay, sorry. Ay, ano kung mata na sa harong si Mrs. Ay, kung nasa barangay na si Mrs. ko niyan, baka nagbarako na ito. Okay, Angel, go! Anyways, VP, naghahalat-halat ako, VP Henry, kang reply ni Ate Ange. Okay. Attender ako, VP Henry, kan flag raising ceremony. Kan? LGU Legazpi. Ay, very good ka. Sige daw, go. Balik normal na bagangunan, VP Henry, itong trabaho, Uh-huh. ng mga nasa gobyerno, kung saan gariwara sa na VP na bagyong uminagilig sa mga empleyado. Actually, dahil man kita masyadong nagulpi di sa Legazpi. Pasalamat kita, di kita masyadong nagulpi, di ba? Oo. Tighalat-halat ni ko na VP Henry makabot si Alcalde, alagad, sabi ng mga empleyado, ba't nga may mga tigduman pa ngayon for road clearing. Pero ito ang saro sa mga highlights, VP Henry, kang anunsyo na paluwas man ni Sir Darlito Perez. Ang pamayo kang Human Resource Office, kang LGU Legazpi na paramihan trust VP. Nire-relax ka no kalagubyan ng Legazpi at pagsulog ninda ni mga uniform mo yan na si Mana. Kaya tiba at VP may mga magkahiriling dyan na ano madong ito mga empleyado ngayon pero din naka-uniform. Iyan po bilang pagsunod man sa direktiba kan alkalde na dahil na pag relax mo na itong pagsulog ng uniform dahil dawian VP ang kanaklan na dito sa mga empleyado ninda iyo na wara pa nin supply nin kuryente. May naroon na ka-uniform na iya. Bakit? Kanta ba basta, nagdiman ako sa Sarong Mall. Nga ako, alas 10, at mga empleyado kan opisinang iniyaon sa mall. Ito pala, mga kapareho ang kolor.
Kapare ang color kay opisina. Pagkamantabi sa City Hall. Yeah, pagkamantabi sa City Hall. Iba man na opisina itong naranduman ko. Okay, go. Yan ba ano opisina baga ang uniform mga sa City Hall, ibang klase? Apo, kulay puti na may bilit na ito. Di ako mataramta, baka pag uli ko sa mabangguran ako. Okay, sige. Ini VPN ang pinag-anunsyo ni Sir Darlito Perez ang Kamayupang Human Resource Office ngayon na pagkaaga. So sinabi ni Perez na dahil sa kanaklan pag-VP sa mga barangay sa syudad at wala pa ng supply ng kuryente, i-relax muna ang pagsulog kay ni Sagud sa Friday o sa Biyernes. Alagad ang pagirumdum ni Sir Perez, dapat magsulog man ni naaangkop na bado, natabang bado pang opisina. Dapat lang. Tagari alangan naman, Angel, na tamilid ang uniform, pagkalaglaw mo niya, naka-miniskirt ka. Yan, VP Henry, diba? so ipigtawan niya nin doon sa bago na dapat naaangkop ngayon. Nakapal-down ka kay haliputon buda, naka-sleeveless, sleeveless, di ba? Apo. Alanganin, manaraw ka na porma sa opisina. So medyo t-shirt o blouse o pantalo, pants or jeans, pwede, di ba? Oo, apo. Bako araw ka sa pag minapalda ka ito. Nadamay na naman ako. Nadamay na naman galing ako. Okay, ito po, nag-aaral ka pala gato. Can you writer ka, di? Ngunyan, BP. Ngunyan. Pwede magsulog ka ito. The last time na pagsulog ka kay Arab ka ito, may tsunami warning. Pwede ka mako ang bareta dyan. Okay, go. And pinasalamatan man VP ni Sir Dar Perez na naging mga kooperasyon ka mga empleyado sa syudad. Lalo na itong mga departamento na naging aktibo para sa disaster response. Kasabay pa na pagpalakpak naman as in pagsaludo sa alkalde na nangyayot man sa pagkondukta ng clearing operation. Sabi niya, yung man ang matibay itong pigkuan ni Mayor Hisham na clearing team? Ade, nagabagyo pa, pagkabagyo, pag pundo kang paros, nasa luwas-tulos. Oo, ikaw nga ni VP. Gusto ko ito, kasi grupo ito, tawin, sisa na grupo ito, baka ito task force? Iba? Kasarabay sa task force? Kasarabay sa task force? Kayusan? Kasabay ang city engineering, personal sa Bureau of Fire Protection, region, kay barangay ni Regional Director Santiago, tapos yung BFP Legazpi, and then sa Second District Engineering Office. Doon ni VP Henry baga sa Imalod. Kasagsagan VP Henry kan talagang sa utong-utong makusog sa paros. May nailing ako duman sa luwas ng Harongmi na duwang personal VP Henry ang Second District Engineering Office. May dara-dara VP Henry chainsaw, tapos document nila so sitwasyon kan tinampo duman. Kaya talagang naging makaskas naging clearing operation. Papasisiring dyan sa may parte kang south. Kaya naging makaskas man nakaagiman mga vehikulo po sabi dyan sa area. Okay. Kaya ako gusto kong tawangkin doon itong pasalamaton kitang Marisenda sa mga turo-turo bang kahoy na kuan tulos, na pundo tulos. Na clear tulos. Salamaton tabi sa team, itong clearing team na ito. Although pati si Mayor Hisha magakari ba duman? Yes po, baby. Interview ni Alcay Mar de la Cruz. Sabay mismo after the typhoon, nasa luwasinda. Okay? Yes po, baby. So, yan VP, ang mga storya pa haligi sa luwas, Islam Staza, DCCP. Salamat, Angel, sa report. Maski ako yun kung ako ang alkalde, kung ako yun maging alkalde, ano man talaga, di ba? Hindi na ka magkatulog sa munisipyo. Ang clearing team ko pati na lalaki, iba. Tapos sumasigid ba sa tinampo, may separada akong clearing team. Puro sa may plano mo. Puro naka shorts. Sa mga teenager pa, para makusog ang tapukan sigid. Yan sa mga tinampo, di ba? Alright, mga tugang oras sa Pilipinas, 8:30. May naka-standby, Jun? Baka yaw na si Joshua? Para man. 8:37. Okay, si Joshua na muna. Time check muna tayo. Time check muna, ha? 8:37, oras po sa Pilipinas. Ang oras. Hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid.
It's Liver Lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghin anyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EM's Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Aha. Ba si Henry Maceda, Yes. ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. 20 before 9 in the morning. Nasa linya po si Joshua Bino, kasabay mga tugang si Assistant Regional Manager Julie Lianaresas kang National Food Authority. Hello, Joshua. Good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. May kasimbagan, nagtataw sa Toya. Ang Assistant Regional Manager, Madam Julie Linaresas. Yan. Dahil kinaraman, BP Henry, sa mga concerns ka NFA. And naipabot naman niya to itong concern ka na Mayor Libon, particular na ni Mayor Attorney MacGregor Saison BP Henry. Opo. Ipasa ko na ang linya kay ARM Julie. Madam si BP Henry po. Apo. Ma'am Julie. Hi, Sir Henry. Maray na agad Good long time no si Ma'am Julie. Kumusta ka na po? Ay, okay lang po, sir. Medyo busy lang kasi. De ko aram na kapalos makakahurong tagkungunya na aga? Ay, ito kaya ako, Sir Henry, kahapon sa Sorsogon. Talaga. Opo. Okay. Ma'am Julie, araw kaya kita kaswapon na-interview ni Jimmy si Mayor Saison, MacGregor Saison Canlibon. Si Mayor Saison. Opo. Nagkapirang point pinang gusto kong i-konserta. Kaya po na masimbag dito, na-report ni Jimmy ini. Number one, natapo data so, ang point ni Mayor, gari,
baka pwedeng ma-review kang NFA so patakaran regarding po sa pagkuan nila kang bagas kaso hapon like, nagbakal dasin ang term na ginamit nagbakal o kung ano man po itong bagas parang NFA Nagbakal po ganyan. nagbakal so from Libon po nagwapatabi madam sa tabako samantalang may warehouse da po kamo duman sa Libon ano po ang reaction nindo ka Ma'am Julie? Ay, opo, oo. Okay. Ay, sir, duman po kaya sa Libon, ang yaon duman na nakastocks, anas-anas mga parol. Ah, So, okay. ngunyan po, ang mga bagas po, pig-stock mo na digdi sa tabako warehouses. Sa paano po kaya? Ngunyan po, bagang mahal ang bakal kang government kang mga paroy. Opo. So ngunyan po, oo, pig-segregate mi po para di magkaigwang cross infestation. So gabos po na mga bagas, piglaag mingo na po digdi sa tabako. Tapos sa Libon po rice producing areas po baga iyan. Iyo po. Ang yaon mi po duman anas-anas mo na mga paroy. I Halos see. po ngani. Para noon na si paroy, di na kaming malalagang. Kaya so mga parauma, Iyo po. naghalat mo niya kung rin kami magkaigwang stay. Oho. Dahil po, aramtaman po baga na pag, siyempre, ang mga farmer, kung ang mahal naman ma-deliver. Okay. So, ngunyan po, almost 2 years na ang government po, pero may mas mahal ang bakal kaysa sa private trader. Totoo po yan. So, ngunyan po, anas-anas ang dalagan po ninda, pasiring sa Opo. ngunyan po, throughout nationwide po ining mi po na problema mi sa bodega. Okay. Para noong kami kiparoy. Opo. Talaga iyan ang mi. Tapos, ang mi po, kaya bagang ngunyan, base sa samuyang mandato ngunyan, ang tigpapaluwasan milang kibagas, pag time sa nakikalamity sa emergency. Iyo. Sa mandato nindo, adi. Di ba? Sa mandato nindo. Kaya ngunyan po na may bagyo, so nakakapaluwas na naman po kami kidakol na bagas. Kaya at least makakreate naman po space para po magkaigwa naman kami additional na maglaog na paroy. Opo. So paroy magigiling, mag-issue din sa mga LTU. Kaya po, pasensya na po duman sa mga po na medyo nahalawigan. Pero ngunyan po, tigigay bumiman po ang paagi na makaigwa kami space duman. Kung makaigwa po kami duman space, makagiling, tango yan po ongoing ang paggiling kang mga paroy, pwedeng makaganiman duman. I see. Opo. Ma'am, nasabutan ko po so strategy niyo. Kampalan, dapat separado so stock kang bagas kumpara sa paroy. Kung ini ang sa tabako, ang sa tabako pa lang puro bagas. So sa Libon, gabos paroy para may veteran sa possible infestation Ayun. So, kaya pala arong kayan ang medyo naharayo kaya medyo maski maaga na matanga na may nagkapila pa sa NFA para magkuha kang bagas. Actually po, Sir Henry, hanggang alas 2 kang maaga. Kaya iyo. Yun sabi. Nakapila gabos na mga LGUs. Arap naman po baga nakaipuan ang bagas pag may mga evacuees. Opo. Maski pa after kang bagyo, kaipuhan na magtao mangyararay sa. Lalo na itong mga nasa coastal areas. Kaya pa nakakapalit sa mga harong ninda. Kaipuhan talaga ayudahan. Yeah. Okay. Ma'am Jolie, balikan ko po sa itong sinabi mo. Tama ba ang pagsabot ko sa imo, sabi naman mayo, nagpundo na ka magbakal ki paroy hali sa mga farmers. Tayo nga ni pwede kamong laugan, kamong istakan tabi. Actually po, Sir Henry, man kami totally nagpundo. Nagpundo. Nagre-regulate mi lang. Nagre-regulate mi. Pero pag nagkaigwang space, nasabi man kami sa Inda, nag-announce man kami na may space kami. Halimbawa, kung may space kami digdi sa Legazpi, or maski sa tabako, duman po sa tabako, tuluman ang bodega mi. So, pag igwa duman na space, nag-a-announce man po kami na pwede minang ma-accommodate ang sa Indang mga dinarang paro. Kaya lang po, pag panangani po, duro-diretso ang paggiling mi, kaya lang, limited lang po kaya ang pagpaluwas mi kang bagas. Iyo man ang ganda, takon, taday man pwede ka mo magpaluwas ki bagas, taday man kikalabidad, ade. Iyo po. Kasi po, po bagang may bago po ba kayang program si PBBM. Ito po na P20. Yeah. So ito po, diit na napapaluwas ang bagas mi dahil po, dakul man ang nagbabakal po ang FTI digdi po sa Muya. Pero po, pigsitinda,
digdi man po giraray ang redemption center. Digdi Iyo. sa compound kang NFA. Opo, oo. Nag-i-issue po ang NFA sa FTI. Ang FTI ang may mandato Yeah. na magtinda. Yeah. Mm-mm, So mm-mm. kami po, nag-i-issue lang kami sa mga government agencies and LGU. So I ang see. FTI po, nagbabakal po kibaga sa NFA for P20. I Kaya see. po, kung mahiling po sa po, may mga redemption areas dito sa Legazpi, digdi po sa may NBI po baga, Oho. digdi sa compound may halaba dyan perming pila para sa P20. Iyo. Sa, Oo. in-identify kang FTI na mga beneficiaries, araw po kang senior citizen, Yan. Oo. mga tricycle and jeepney drivers, Mhm. PWD, and mga farmers and fisher folk, Mhm, mga solo mhm. parents na beneficiaries. So, Mhm. may schedule po dyan na tinatao ang albay. Opo. I see. So, yan madam, baksaron sa mga pwedeng makatabang-tabang na makabawas-bawas kan istakta sa albay, and after that, baka pwede na makabuelo na magbakal kiparoy, kibagas, kiparoy para sa mga farmers, tano? Oo. Ang ano po, kumbaga, ang pambakal mi kiparoy, pero mi ready. Ang problema mi lang po talaga, ang space. Kasi Bodega. mahanap man po kami kibudega. Oo. Kaya lang po, dahil po nasa gobyerno po bagatabi kita. Iyo. Kaipuhan ibiding ang Iyo. pag-link kiwarehouse. Dakol man ma'am nakwan, dakol man pong mga bodega na pwedeng arkilahon sa albay ko ta? O sa ibang parte? Nagpapa-arkila, kaya lang desin ng document. Ah. Po kaya ng documents. Sa siyempre, maagi sa bidding process, di ba? Oo, maagi po kaya sa bidding process. Dapat And dokumentado iba po, o legal ang sendang warehouse, legal. pakagibok. Opo. I Oo, see. dapat po, kompleto si documents. Based po duman sa procurement law. Actually, yan And pong hapot ko ang sa iba imong sunod, kung daing effort na pwede makahanap, may proseso man ang ano. Siyempre, COA rules yan, di ba? Iyan. Oo. Iyo po. Pero po, sa Camsur, nakakuha naman po kami sa Camnorte, nakakuha naman kami. Digdi po sa Legazpi kaya kulang ang nagpapaarkila sa government. And paano po kaya baga kakaibaan sa muyang ilalaog paroy, halimbawa paroy, ang iba, hindi abo nila kayang kasi kaipuhan maespasyo and mahiras. Iyo po, bako, iyo po. mas gusto nila ang itong mga goods na halimbawa makikitahon. Yung mananggad, ano? Ang kaipuhan, sa haraharayo, duman dapat ang mga bodega misa, bako sa sentro. Iyo. May specification yan po, Ma'am Julie, kung ano kadakula o anong requirements sa pag-arkila warehouse? Actually po, ang specifications nun sana po, dapat well ventilated and di siya nababaha. Ayun, Siya that's number one, nababaha. di ba? Kasi Importante baka yan kaya- na dapat dahil na day tabi nababaha ang warehouse. Sayang kang istakta dyan paroy o bagas yan. Di ba? Oo, mabubusog kita kayan. Iyon na nga ni. Pwedeng may pwedeng may maimbestigaran Ma'am Jolie dyan. Ay, iyo po. Lalo po sa budigero. Yeah, iyo po. Iyo po. Accountability ninda iyan. Okay. So with that po, yan pala ang mga rason kong nata. Balikan ko lang po itong sinabi mo na nag-dispose na kamag. Actually, news minikan sarong simana pa eh. Anan mga beneficiaries, so mga senior citizen, PWDs, tricycle drivers, di ba? Drivers. Oo, tricycle. Oo. Kaya po lang po ninda tabi. ID. Yeah, May oo. ID lang Oo. na magpapatotoo na. Halimbawa, kung solo parent, so ID ninda. Yan, Senior iyo po. citizen, so ID ninda. Iyo po, And, oo. Kung basta ka-interest ninda sa mga toda-toda, ito po. Pwede. mga Oo. drivers Oo. and jeepney drivers. Yeah. Hindi man lang po ito. Pirang kilo, madam, ang allowed tabi per purchase? Buda, pirang business na dapat na mag-purchase? Magbakal? Pwede po sinda maka-purchase. Halimbawa, pwede ang for every purchase, pwede sinda po maka-purchase 10 kilos. Pira po? 10 kilos 10 po. kilos. 10 kilos. Okay. Pero kung halimbawa makurukwarta po sinda, pwede naman ninda in 1 month po. Kaya pwede sindang 30 kilos. Ngayon. kilos. Okay. Pero po, kung kulang ang sa indang pambakal, pwede naman po 5 kilos. 20 pesos man sana po pagkatabi. So, Okay. Basta po, pwede sinda makabakal, 10 kilos hanggang 30 kilos in a month. I see. maximum Okay. po dyan. May iklaro ko, Ma'am Julie. Tama ba itong nadangog ko na pag ang fisher folks para sira, ang kalambakalon hanggang sa na 5 kilos po per purchase?
5 kilos, gari bako upo. Bako man? 10 kilos man. I-check ko muna po tabi. Sige daw po. Tagari may nagkuhan sa kuya ka na naghapot nga natangayatan para sira. Ngaya, hanggang araw lang ngaya ka ng kilo na pwedeng bakalon. Oo, gumananggad po talaga. Oo. I-check ko muna Sige po. daw, madam. Ang nagdidictate po kaya kayan, ang FTI. Pero National? kung nakakaaraman, National? Oo. So, national po. Sino po ang nagdidictate kung pera ang pwedeng mabakal, sino ang mga beneficiaries, sino po. Pero po kami, pagtatabangan ni mga tingala, sa info dissemination. Baka, dakulon niyang isira, kulang sa maluto. Iyo po, ano? Iyo ba ka, Julie? Cool, dakulon niya sisira, fisherman ka para sira ka. Kulang niya kimaluto. Ang ganda, limitado sa ng 5 kilos. Ano doon justification kan tabi kang FTI, ma'am, Julie? Di man sinabi? Ala, naputol. Naputol si... Bako, John? Dakulo isira nga niya. Kulangan maluto ta. Anong hinagom na parete ni? Sige daw, naputol si Joshua. Balikan ta po si Joshua Bino. Ali po dyan sa luwas. Ma'am Julie? Joshua? Naputol? Hello, Ma'am Julie? Okay na, balik ko granite. Yeah, okay. Ma'am Julie? May pong justification kung nataarong ka para sa mga fisher folks ta? Oo, ihapot naman daw po yan sa FTI. Ang FTI po kaya ang nagtatao kan ano. Gari man ang igwa. Alata, garo lang anin mananggad mata. Ilon mo, sa mga ibang PWD, sa mga drivers, single mother, single parent. Ang fisher folks mananggad, ang maximum na allocation, sana 10 kilos per month. Per month? See? Daw po. Samantalang so iba, 30 kilos. Di ba? 30 kilos. Oo. Tapos ang uning ngani po palang tabi. Uning ang farmers, 50 kilos. Pira po? Pwede singgain 50 kilos per medyo month. mare-mare. Pata farmer man talaga siya. Opo. Siya lang po talaga ang kakaiba. Ihaputa daw po yun sa FTI. So pangsira, madam. So pang sira, so para sira, kulang na sira, kulang kimaluto, mariklamo talaga yan. So sabihon, naputa po ini sa FCI kung ano manangad ka ini ang rason. Ano po di 30 kilos. Ang ano po, ang senior citizen 30 kilos. Ang PWD 30 kilos. Yes. Ano po, ang mga sa toda 30 kilos, ang mga driver na pag-riba. Ang DA ay ang Fisher Fox mananggad palan, iyo ang kakaiba 10 kilos buda, ang mga paraoma 50 kilos. O sa kabaga. Ay napanood mananggad ini ano. Ihabuta po ini sa FCI. Ihapot mo tabi, madam, kung nata yan. Tabi. 10 kilos lang per month ha. Medyo baga, madam, sa totoo lang, mas dakol bagang bako man sa kung ano. Ta siyempre, kung halimbawa nga makuha ng dagat, dahil ka makalawod, di ba? Yung nga ni po. Tapos, di ka nang isira, kulang ka pa sa baga, sa baluto. Dapat ko pinuro paradis na sana adi. Di ba? Ika na po ang bala kang pakihapot mo tabi. Baka, yan na feedback na makaabot sa inda. Maisip lamang nila kung na baka parantayo na sana, parareho, di ba? Ayo po. Okay. Sige, Ma'am Julie, salamaton po unless na may kwampo ka mo, may pangapulan sa publiko, halip po sa National Food Authority. Go ahead, tabi. Opo. So, sa gabos po tabi na gusto mag-avail kang P20, igwa po kami, ito po ng mga beneficiaries na nasabi mi po, itong solo parent, senior citizen, indigent, household, fisher folks, rice farmers, ito po ng mga pag-iribatang mga drivers, and PWD. Pwede po tabi ka mo mag-avail kang P20. Available po yan digdi sa NFA, digdi sa Legazpi, digdi po sa PR site. Igwa man po kami sa tabako. Duman po sa NFA compound. And gabos naman po ng mga branches kang NFA sa Sorsogon, sa Camsur, Cam Norte, and Catanduanes, igwa na po na P20. Ano po yan? Pigmamanage po tabi yan ka mga employee from FTI. Opo. And kami po, ang role mi po digdi, kumbaga mag-assist sa inda and mag-issue po bagas. Tapos, duman man po tabi sa tuyang mga tugang na mga paraoma. Ngunyan po kaya dakulon pang laog ang bodega. Sana po nga ni
mabawasan na para po ma-accommodate me. So standby po kasi nag-a-announcement po ang mga branches ni kung arin sila pwede nang mag-accommodate para po matawan man kimaray na presyo ang silang ani. Opo, okay. Kaya ngunyan po bagata nagparauran, baka dahil sila nakaarani, and ngunyan po, kaipuhan talaga, mabalad mo na po. Kapag diniliver po yan digding basa, di po kami ki mga dryers na dakula, na pwedeng madry mo na. Madaliong po kaya yan, Sir Henry, maraot kung i-deliver nindang bako gango. So, dapat po talaga gango kasi pag in-stock po yan in 1 month, pag giniling po yan, magiging na po yan na lasti. Iyo, so, iyo mananggad. May minakuan gari na minasarada yuton. Opo, bulit po may ito, nagbo-brown, na brown. Na ngunyan po bagatabi, pag mga gabos man siguro kitang mga konsumidores, basta ang gusto ta, pero may maputi ang bagas. Pero ako kayo Madam Julie, so inabot pa kayo sa NGA? Ay, kayo bagay, inabot pa kayo sa bagas ang color kang bagas, laon, so yellow ang color. Yellow na pulat. May mga laon po talaga. So, kayo so NGA, kayo element. Gusto ko ito pagkaunon. Oo, taan po ito, makubol, pwede po ipagkalagon. Makubulon baga. Oo. Okay. Ma'am Julie, salamat pong maray ha. Salamat. Salamat po, Sir Henry. Okay. Thank you so much. Opo, bye-bye. Joshua? Okay. Alright, Pipi. Si Ma'am Julie Linaretas, Assistant Regional Manager kan NFA Bicol. Yes. Ayan, Pipi Henry. Okay. Ang Kasimbagan, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Sa report, hali dyan sa Luwas. Why I'm feeling so high must be the season when that love light shines all around. Ano sabihon mga tugang kang FTI, may pala pa si Jomar, alas 9 na eh. Kay Piyo na lang tabi si Jomar. Sabihon tabi kang FTI, Food Terminal Incorporated. Yan nagpapabakal tabi. Kaya, i-verify ni Ma'am Julie sa FTI, Food Terminal Incorporated, kung nata mananggad sa farmers, so mga parasira, ang kaya sa nang Jun bakalon, hanggang sa na Jun, 10 kilos ang bulan. Diba? Samantalang sa iba, 30. Mare-mare pa sa farmers na 50 kilos lamang, di ba? Pero yan tabi ng mga parasira, kung sa junior, 10 kilos per month. Oh, paano kung day kang dakop na sira, day ka pang maluto, kulang. May time na baka dakulunon sa isira mo, kulang kimaluto. Mga busing sa FTI, pakipaliwanag nga dito mga busing. Salamat, kansa nung pagantabay. Goodbye. God is good all the time. Depong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Mabuhay. Babalik tayo alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Tuhod, siko, baywa,